nagka-problem. Ikaw lang ang gumanya sa amin dito ah. Say sorry na lang kuya. Ayaw mo tumigil. Si sir, sorry na lang. Ba? Parang takato ka. Sir, wag niyo po ako Oh kuya. May notes. Sa susunod, kung mag-deliver ka, tanawin mo yung delivery address pati yung pin location. Hindi yung nagpapataga ka. Nandyan naman yan eh, tanawin mo. Parang nakikipag-argument ka ata eh. Sir, wag niyo akong singkahan, sir. Dahan-dahan lang po kayo sa pagsusulti. Hindi ako sumisigaw. I'm just telling the truth. Nandito naman yung deliver mo. Babayaran ko. Ano tingin mo sa akin? Walang kwarta? Di ka kailan ako? I'm rich. Oo nga, sir. Alam ko naman na mayaman kayo. Pinapaayos ko lang naman po yung pin location. Tumigil ka na. Sir, huwag niyo akong dinuduro, sir. Shut up na lang, kuya. Di, ma'am. Pinapaayos ko lang naman po yung pin location niyo, ma'am. Hindi. Hindi po, First ma'am. time kasi nangyari to. I can really imagine that it can happen. ganun po ba? Mahimik ka na. Sorry na lang po. Hindi po. Bayaran niyo na lang po. Bayaran na lang po. Sige po. Okay, pasensya na po. 135 po. Tubag-tubag kapag yun. Huwag kang ganyan. Sir, huwag kang sumisigaw. High blood po kayo, sir eh. Huwag po kayong Gusto mo ganyan. talaga bigyan kita ng problema. Ay, huwag ganun, sir. Huwag ganun. Huwag pong ganun kayo. Tumigil na po kayo. Gusto mo talaga bigyan kita ng problema. Ay, wag po, sir. Wag po. Kitang-kita sa video, sir, ha? Naka-video po kayo. Maski magulang ko, hindi sa akin nakabatok sa akin. Delete na lang ng video, kuya. Ay, hindi po. Delete na lang po. Ipapatulpo kayo. Ipapatulpo po kayo. Ipapatulpo po kayo. Hindi po. I-delete na lang po yung video. Tigpasin kita dyan. Uy! Wag po! Run. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko Yan, hindi ka na naiya sa ginawa mo yan. Pero hindi nationwide napapanood ka. Ganyan. Ngunit ito na naman ako. Sunod, kung mag-deliver ka nga sigurado yun eh. Di, ma'am. Pinapaayos ko lang naman po yung pin location, ma'am. Hindi. First time kasi nagka-problem ko. So, sorry na lang po. Okay po. Sige po. Sorry po. Pasensya na po. Babayaran ka na lang namin. Okay, bayaran niyo po. 135 po. Masapat ka pa talaga. Hindi, sir. Kumalma lang po kayo. Sir, wag po kayong high blood, sir. Gusto mo talaga magka-problema? Hindi, sir. Hindi. Umayos po kayo, sir. Umayos po kayo. Okay, 135 po. 135. Tumigil ka na. Titigpasin kita dyan eh. Wag po, sir. Wag po. Oh, sir. Kitang-kita sa video, sir, ha? Kitang-kita sa video na binatukan nyo ako. Miski magulang ko, hindi ako binatukan, sir. Paki-delete na lang ng video, kuya. Ay, hindi pwede, ma'am. Kuminda po kayo na mag-viral kayo. Papatulpo ko kayo. Naka-video ka pala. O, naka-video. Maski magulang ko, hindi ako binatukan. Ayaw, gok damet, no? Dili, agidri. Atro. Ito ba ito? Go. So what's up mga kachoy? Salamat gitapos nimo among video. So now it's time to shout out sa mga nag-comment sa among latest video. So guys, napansin niyo ako na lang usakay. Nag-ano sila kay nagabihan kasi me. So now mo ni nag-comment sa among latest video. Shout out dai ko kang Maestro Electrico nga nag-comment og ang galing naman Lods. Salamat sa imo. Shout out sa imo. And shout out dai ko kang
Angela Masdo nga nag-comment og nice mga alpaca cup. So mo to, shoutout sa imo Angela Masdo, and shoutout dahil ko kang permission present Angelito Dadivas Vlog. Subscribe na ninyo guys, Angelito, subscribers na mo, supporters. Shoutout, ang iyang comment is nice idol. Pa-shoutout naman po ang aking YouTube channel. Okay, salamat. So okay, shoutout sa imo Angelito Dadivas Vlog. Subscribe niyo guys, and Love Vlog. Shoutout dahil sa imo. Iyang comment giatay buhi pa jud galukso pa man. So mo to yung comment. Check out niyo guys among parody nga cooking alpaca. So mo to. And shoutout dahil ko kang Mary Jane Sumayang na nag-comment og kaabuang jud nimo. So mo to yung comment. And also shoutout dahil ko kang Zed Lauresta nga nag-comment og pa-shoutout rin mga idol. So anyway guys, mo na to nag-comment sa among latest video. Sa mga gustong magpa-shoutout, just comment down below, then #Kachoy. And please like and subscribe, and don't forget to hit the notification bell para kami updated sa among mga latest na mga videos. So we are Choy Viners. Spread love and good vibes.